Wala nang intro-intro. Matapos ang pangyayaring yon kay Kuya Remy at kay Tantan, hindi na sila natulog nung gabi. Nakipagkwentuhan na lang sila sa mga kamag-anak ni Nanay Alay. Takot na takot pang nagtanong si Kuya Remy ng, Nanay Alay, aswang po ba yung nakita namin? Habang hinihilot ni Nanay Alay si Tantan, sumagot yun ng, oo, aswang yon. Si Bikbik. Marunong ding manglason yon. Swerte tayo siya yung nauna sa bahay natin. Kung iba-iba yon, baka tuluyan ng hindi nagising si Tantan. Nanginginig na nagsalita si Kuya Remy ng, Nanay, uwi na tayo mamaya o. Natatakot na kami. Sagot ni Nanay Alay, hindi pwede. May mga kamag-anak pa akong pupunta dito. Hintayin lang natin sila. Doon na lang kayo sa kwarto na walang bintana. Walang pagdadalawang isip, sumunod yung magkapatid kay Nanay Alay. Mga bandang madaling araw na. Nakaupo lang silang magkapatid noon sa labas ng bahay habang nakikinig sa mga kwentuhan ng mga tao. Kaso lang, hindi nila maintindihan eh. Bisaya siguro yung salita. Pero hindi pa sigurado yung magkapatid kung Bisaya ba talaga yung salita o kung anuman. Kaya itong si Kuya Remy, tinanong na si Nanay Alay kung ano bang salita ang gamit nila. Sagot nito sa kanya, hindi kami nagbibisaya. Hiligay nun ang gamit naming salita. Hindi nyo ba pinag-aaralan yon? Natawa na lang yung magkapatid sa naging tanong sa kanila ni Nanay Alay. Habang nagkukwentuhan sila sa labas, pakunti na ng pakunti yung mga tao. Parang nasa 7 na lang sila nun. Tapos puro na lang kamag-anak ni Nanay Alay yung nandoon. Aantok-antok pa yung iba. Bigla na lang nagsiusugan yung mga bangko na nasa likod nila. Tapos bumaho. Parang may natapong gasolina yung amoy. Masakit kasi sa ilong eh. Napatakip ng ilong yung magkapatid. Tanong ni Kuya Remy kay Nanay Alay, Nanay, ano yun? Ang baho naman. Ang sabi ni Nanay Alay, Shh! Huwag kang maingay. Andyan pa sila. Kahit wala silang nakikita, yung mga bangko, patuloy lahat sa paggalaw. Animoy merong nagsasalansan ng mga yon. Yung sabog-sabog na ayos ng mga bangko, naging isang diretso na lang. Unti-unti nang may nakikitang figura sina Tantan at Kuya Remy. Ayon sa kanila, parang mahabang kawayan yon na maninipis ang katawan. Tapos napakaraming mga galamay. Sila yung mga nag-uusog nung mga upuan. Biglang napaatras yung magkapatid sa likod ni Nanay Alay. Takot na takot silang nagsasalita ng, Nanay, nakikita na namin. Ano ba yung mga yan? Si Nanay Alay todo awat sa kanila. Salita ito ng salita ng, huwag kayong maingay. Lalong hindi aalis yung mga yan kapag nakakarinig sila ng ingay. Tumahimik kayo. Tumahimik sila nun. Ilang segundo ang lumipas. Bigla na lang naglakad papalayo yung mga nilalang na yon. Ang sabi ni Nanay Alay, tapos na sila para sa gabing yon.
Iligpit na nila yung mga bangko. Magtira lang sila ng 4 para sa mga maiiwang magbabantay. Matapos yan, ginising na ni Nanay Alay yung mga papalit sa kanila para magbantay. Delikado kasing iwan yung bangkay doon. Baka bukas paggising nila, katawan na lang ng puno ng saging yung bangkay. Sumama sa kwarto nila si Nanay Alay. Pumwesto siya sa may bandang pintuan para merong magbabantay sa kanila. Nung nagpapaantok na sila ulit, tanong ni Kuya Remy kay Nanay Alay, "Nanay, ano po ba yung nakita namin sa labas? Mga kahoy po ba yun na naglalakad?" Ang sabi ni Nanay Alay, "Mga engkanto yun. Mga kamatse ang tawag namin sa kanila. Lumalabas ang mga yun kapag merong patay, 10 oras ng gabi, at meron silang naririnig na mga ingay. Pagala-gala lang yun dito sa lugar namin. Wala pa naman akong nabalita ang sinakta nila. Pero ang alam ko, nambubulag yung mga yun." Nang marinig nilang magkapatid ang sinabi ni Nanay Alay, mas lalo tuloy silang natakot sa kinalalagyan nilang sitwasyon. Maya-maya pa, nagsabi sa kanila si Nanay Alay na igagala sila bukas sa lugar nila kasama ng ilang pamangkin at kapatid niya na darating din bukas, para naman hindi sila maburyong doon. Kahit patakot yung magkapatid, na-excite sila sa narinig nila. Dagdag pa ni Nanay Alay, marami silang mapupuntahan doon. Mga ilog, talon, mga bundok, at kung saan-saan pa. Pero ang mahigpit niyang bilin, sundin nilang dalawa ang lahat ng sasabihin ng kapatid niya para hindi sila mapahamak. Matapos yan ay natulog na sila. Kinaumagahan, nagising sila kasi naririnig nila na ang daming tao sa labas. Pagsilip nila, marami nga. Mga kamag-anak siguro lahat ni Nanay Alay yun. Si Nanay Alay, tuwang-tuwa habang nakikipag-usap sa mga yon. Lumabas na silang dalawa para makita sila ni Nanay Alay. Gutom na rin kasi sila eh. Pinakilala muna sila ni Nanay Alay sa mga kamag-anak nito at saka sila pinakain. Ang sabi pa sa kanila, pagkatapos nilang kumain, sumama na sila sa 2 pamangkin niya para makaligo sila sa ilog. Nung marinig nila yan, nagmamadaling kumain yung magkapatid para makaalis na. Ilang minuto ang lumipas, sinabi nila kay Nanay Alay na tapos na silang kumain. Handa na rin sila para umalis. Bitbit na nga nila yung mga gamit nila eh. Nung kinakausap na ni Nanay Alay yung 2 pamangkin niya, biglang sumingit yung kapatid niyang lalaki. At ang sabi nito, "Ako na ang sasama sa kanila. Mahirap na. Kaninang umaga pa paikot-ikot dito si Gudo. Inaalok kong umupo pero hindi ako pinapansin. Tingin pa ng tingin sa bahay." Ang sabi ni Nanay Alay sa kanya, "Dapat binalaan mo. Dapat sinabi mong mga alaga ko tong mga to. Naku huwag niyang mahawak-hawakan ng isa dyan. Ako mismo ang tataga sa kanya." Pakiramdam nilang magkapatid nung mga oras na yon, protektadong-protektado sila. Yun bang walang makakagalaw sa kanilang kahit na sino? Matapos ang usapan, naglakad na silang 3 papunta sa sinasabing ilog ni Nanay Alay.
Halos kalahating oras din silang naglakad. Tapos napakainit. Tanghaling tapat na rin kasi nun eh. Maya-maya pa, narinig na nila yung agos ng ilog. Bigla namang tumakbo yung dalawa at atat na atat silang tumalon sa ilog. Pero inawat sila ng kapatid ni Nanay Alay. Ang sabi nito, "Hoy! Huwag nga kayo magmadali. Ang iingay nyo pa. Mamaya may mabulabog kayo. Dito tayo dumaan." Naglakad sila papalihis kung saan ang gagaling yung tunog ng ilog. Parang may inakyat silang mataas na bato nun. Tapos may makipot na daan pababa sa ilog. Nung bumaba na sila, tanaw na tanaw nila yung napakalawak na ilog mula sa kanilang pwesto. Napakalinaw ng tubig nun. Tapos maraming malalaking bato. Tatawa-tawa silang magkapatid. Kilig na kilig sila sa ganda ng ilog eh. Ang kaso lang, bigla silang tinulak pa atras nung kapatid ni Nanay Alay. Ang sabi nito, "Diyan lang muna kayo. Diyan lang kayo. Atras! Atras!" Nagtataka naman si Kuya Remy kasi bakit parang bigla-biglang nagbabago yung ugali nun? Ano bang meron? Medyo napiko na si Kuya Remy, kaya nagtanong siya ng medyo pabalang. Ang sabi niya, "Bakit ba kuya? Palaging na lang mainit ulo mo sa amin. Hindi naman kami magtatagal dito eh." Bigla siyang nilapitan nito, tapos tinakpan yung bibig niya. Sabay sabi ng, "Tumingin ka sa ilog. Talian mo." Pagtingin ni Kuya Remy sa gilid ng ilog, may nakita siyang maliliit na nilalang. Nakahubad. Pulang-pula ang mga balat na parabang puro ito sugat. Lahat kalbo. Merong maiiksing mga braso. At ang pinaka nagpagimbal kay Kuya Remy, nung humarap ito sa direksyon kung nasaan sila. Gawa ng nakakatakot ang mga itsura nun. Para silang mga pusang walang balahibo. Ang iingay at ang titinis pa ng mga boses nila. Maging si Tantan ay nakita yon. Kaya tumiklop din ito sa takot. Ang sabi ng kapatid ni Nanay Alay, wag na silang bumaba pa sa ilog. Ando doon yung mga nilalang na nangunguha ng mga tao. Tutal nakita naman nilang ando doon nga. Hindi na sila nagmatigas pa at sumunod na lang sila sa kapatid ni Nanay Alay. Pasulyap-sulyap sila sa mga nilalang na yon habang patalon-talon yung mga yon sa ilog. Ayon kay Kuya Remy, para silang mga bata na naglalaro lang. Pero napakadelikado ng mga yon. Nung naglalakad na sila papauwi, tanong ni Tantan sa kapatid ni Nanay Alay, "Kuya, ano po ba yung mga yon? Mga aso po ba yun?" Umiling-iling lang yung kapatid ni Nanay Alay at sumagot ito ng, "Mga kurop." Tanong ni Tantan ulit, "Ano kuya? Kurop? Ano po yun?" Ang sabi ng kapatid ni Nanay Alay, "Mga anak ng demonyo yon. Mga naghahanap ng karamay nila." Hindi pa rin klaro sa isip ng magkapatid kung ano bang sinasabi nun. May mga itatanong pa sana sila nang bigla na lang silang may nakasalubong na malaking lalaki na nakasuot ng balangot. Yung sombrero ng magsasaka. Ganun yung suot niya. Hindi ko alam kung balanggot o
Balangot yung tamang pagkakabigkas. Pakikorek na lang ako. Nakayuko yun habang naglalakad papasalubong sa kanila. Bigla na lang nagulat yung kapatid ni Nanay Alay at nagsalita ng, "Tabi! Tabi! Tumabi kayo!" Bumilis ng lakad yung malaking lalaki, tapos tinabig niya ng braso niya si Tantan. Sabay salita yung malaking lalaki ng, "Pasensya ka na. Natapilok ako eh." Ang sabi ng kapatid ni Nanay Alay, "Gudo, alisin mo yan. Mga alaga to ni Alay para hindi na tayo magkaroon ng problema." Yun pala yung naririnig nilang si Gudo. Ang naging sagot lang nun, "Wala akong nilagay dyan. Natapilok lang talaga ako." Nagbigay ng banta yung kapatid ni Nanay Alay kay Gudo. Ang sabi niya, "Kapag may nangyari dyan sa bata, Gudo, ikaw ang babalikan namin, ha?" Hindi na nagbigay pa ng sagot si Gudo at naglakad ito ng mabilis papunta sa ilog. Pinaghubad kaagad ng damit si Tanta ng kapatid ni Nanay Alay. Ang sabi nito sa kanya, "Hubarin mo yung damit mo. Itapon mo na kaagad." Kahit hindi alam ni Tantan kung anong nangyayari, sumunod na lang siya dito. Nagpatuloy na lang sila sa kanilang paglalakad. Nung makauwi na sila, nagulat si Nanay Alay kasi ang bilis nilang nakauwi. Tanong niya sa kapatid niya, "Oh, ang bilis nyo naman. Bakit?" Ang sagot nito sa kanya, "Ang daming kurup sa ilog kanina. Baka mamaya may mahila dyan sa dalawa eh. Kaya umalis na lang kami." Sagot ni Nanay Alay, "Buti nakita nyo. Tama lang yun. O siya, sige. Magmeryenda na lang kayo dyan." Pumasok na silang dalawang magkapatid. Pero naiwan yung kapatid ni Nanay Alay sa labas. May mga sinasabi pa ito kay Nanay Alay pero hindi na nila naririnig. Matapos nilang magmeryenda, nagpaalam sila kay Nanay Alay na kung pwedeng maglakad-lakad sila kahit sa paligid lang ng bahay. Ang sabi ni Nanay Alay sa kanila, ayos lang silang maglakad-lakad, basta dapat nakikita niya silang dalawa. Nag-ikot-ikot sila noon sa paligid ng bahay ni Nanay Alay. Marami kasing malalaking puno doon. Tapos may mga balete pa. Naglalaro sila sa makakapal na baging nun. Ilang minuto ang lumipas. May narinig silang naninitsit sa kanila. Hinahanap nila pero hindi nila makita. Parang nanggagaling sa itaas ng mga puno. Kaya ang ginawa nila, sinundan nila kung saan nanggagaling yung sitsit. Nang mapansin nila na palayo na sila ng palayo sa bahay nila Nanay Alay, ang bilin sa kanila, huwag lalayo, di ba? Hanggang sa may huling sitsit silang narinig na halos kadikit na ng mga tenga nila. Paglingon nila sa likod, si Gudo ay nandoon. Pulang-pula ang mga mata nun. Nakanganga habang tumutulo ang laway na nakatitig sa kanilang dalawa. Parehas nanigas ang mga tuhod nila at hindi sila makakilos kung saan sila nakapwesto. Pero nung nagsalita si Gudo ng, "Mamayang gabi, babalik ako." Pagbanggit ni Gudo niyan, para itong bula na bigla na lang nawala sa kanilang mga paningin. Ginawa nilang magkapatid,
Takbo ka agad habang sumisigaw papunta kay Nanay Alay. Natatarantang nagsumbong si Kuya Remy ng, "Nanay, nakita namin si Gudo. Sabi niya, babalik siya mamayang gabi." Ang sabi ni Nanay Alay, "Ina talagang Gudo yan, oh! Der, samahan mo nga ako!" Kinuha ni Nanay Alay yung itak nila sa likod ng bahay. Tapos mabilis siyang naglakad, kasama ng dalawa niyang kapatid at isang pamangkin. Isang oras na ang lumipas, pero hindi pa rin sila bumabalik. Ang sabi ni Tantan kay Kuya Remy, "Kuya, pasok muna ako sa kwarto ha. Ang sakit kasi ng lalamunan ko at saka para akong nahihilo. Ang sakit pa ng lalamunan ko." Pumayag naman si Kuya Remy. Ang sabi niya, sa labas na lang muna siya. Hihintayin niya sila Nanay Alay. Hindi na malaya ni Kuya Remy kung saang kwarto pumasok si Tantan. Ang hindi niya alam, sa sobrang sama ng nararamdaman nito, pumasok siya sa kwarto kung saan merong bintana. Yung una nilang kwarto. Hanggang sa inabot na ng gabi, wala pa rin sila Nanay Alay. Dito na nagsimula na namang atakihin si Tantan ng sakit. Nagsimula yon sa pag-ungol-ungol niya. Nung una wala pang nakakapansin kasi lahat ng tao nasa labas ng bahay. Pero pagtagal, binabanggit na ni Tantan ang pangalan ng mga magulang niya. Tapos papasigaw na yon. Nang marinig na ni Kuya Remy si Tantan, tumakbo na siya sa kwarto nila pero wala yun doon. Paglipat niya ng kwarto, nakita niyang nakahiga si Tantan sa papag. Nakaangat ang dalawang kamay. At sa may bintana, may malaking braso ang nakahawak sa mga kamay ni Tantan na para siyang dahang-dahang hinihila. Nagsisisigaw na si Kuya Remy para humingi ng tulong sa mga taong nasa labas. Nalingat lang siya saglit. Yung kalahati ng katawan ni Tantan nakalabas na sa bintana. Biglang tumakbo si Kuya Remy papunta sa katawan ni Tantan, tapos hinila niya yon pabalik sa loob ng kwarto. Buti na lang may mga sumunod na sa kwarto kung nasaan sila, kaya nahila kaagad si Tantan pabalik. Ayon kay Kuya Remy, sobrang lamig ng katawan ni Tantan nun. Tapos napakalambot, para talagang wala na siyang buhay. Putlang-putla na rin ang balat nito at nakamulat. Iyak ng iyak si Kuya Remy. Wala siyang magawa eh. Pinupunasan ng mga kamag-anak ni Nanay Alay yung katawan ni Tantan, pero wala pa ring pagbabago. Malamig ang katawan nito at ramdam nila na wala na itong buhay. Ilang minuto pa ang lumipas. Dumating na sila Nanay Alay sa bahay at punong-puno ng dugo ang hawak nitong itak. Iyak lang ng iyak si Kuya Remy noon habang nagsusumbong siya kay Nanay Alay. Maging si Nanay Alay ay naiyak na rin dahil sa nangyari. Lumabas ng kwarto noon si Nanay Alay kasama ng isa sa mga kapatid niya. Hindi yung kasama nila sa ilog iba pang kapatid. May mga sinabi yung kapatid niya sa kanya na silang dalawa lang ang nakakaalam. Maya-maya pa, pumasok ulit sa loob ng kwarto si Nanay Alay at meron siyang daladalang mangkok.
ipinatong niya yon sa tiyan ni Tantan habang nakapatong ang dalawang kamay niya dito. Ang sabi niya kay Kuya Remy, "Matulog ka na, Remy. Bukas na bukas gigising itong si Tantan. Huwag niyo akong kakalimutan, ha? Mahal na mahal ko kayong magkapatid. Bukas na bukas din, uuwi na kayo ng Maynila." Bakas na bakas sa mukha ni Nanay Alay yung lungkot. Maging si Kuya Remy, hindi niya alam pero parang ang sikip-sikip ng paghinga niya. Tapos may kung anong takot siyang nararamdaman. Ang sabi ni Kuya Remy, gusto niya doon matulog sa kwarto kung nasaan si Tantan. Pumayag naman si Nanay Alay. Ang sabi niya, doon na lang siya sa baba ng papag. Maglatag na lang siya ng banig doon. Kinaumagahan, nagising si Kuya Remy kasi may gumagalaw-galaw ng paa niya. Pagmulat niya, nakita niyang si Tantan yon. Nakabihis na ng pang-alis at niyayaya na siyang mag-almusal. Tuwang-tuwa si Kuya Remy kasi buhay yung kapatid niya eh. Ang sabi pa nun sa kanya, pagtapos niyang mag-almusal, maligo siya sa likod ng bahay nila Nanay Alay. Kasi malamig yung tubig. Galing pa yun ng balon. Hinanap ni Kuya Remy si Nanay Alay. Kasi gusto niyang makita eh. Kaso wala sa labas. Ang sabi ni Tantan, nasa kabilang kwarto lang yun. Nagpapahinga para sa pag-uwi nila mamaya. Sinilip ni Kuya Remy. Nakahiga nga doon si Nanay Alay. Matapos niyang mag-almusal, nagbuhos na siya. Kasi ilang araw na siyang hindi naliligo eh. Matapos niyang maligo, inayos na niya lahat ng gamit niya. Habang nag-aayos siya, dumating yung kapatid ni Nanay Alay. Ang sabi nun sa kanila, aalis na sila. Siya na ang maghahatid sa kanila hanggang sa bahay nila sa Maynila. Nagtataka naman yung magkapatid kasi bakit siya yung maghahatid? Kasabay nila dapat si Nanay Alay na babalik, di ba? Tinanong ni Kuya Remy yung kapatid ni Nanay Alay kung bakit siya. Yumuko na lang ito at sinabi sa kanya na wag na siyang maraming tanong. Umalis na lang sila. Ayaw pumayag nung magkapatid. Ang gusto nila, kasama nila si Nanay Alay sa pag-uwi. Ang kaso lang, napikon na itong kapatid ni Nanay Alay. At ang sabi sa kanila, wala na nga rito yung kapatid ko. Bakit ba ang kukulit nyo? Ang sabi ni Kuya Remy, ha? Anong wala? Nasa kwarto si Nanay Alay eh. Paanong wala? Naglakad si Kuya Remy at Tantan papunta sa kwarto kung saan nila nakita si Nanay Alay. Pero wala nga ito doon. Takang-taka sila kasi nakita nilang nakahiga yun doon kanina. Biglang nakaramdam ng matinding lungkot yung magkapatid. Sa hindi nila malamang dahilan, bigla na lang silang naiyak. Kahit napipilitan lang sila at napakasakit ng mga puso nila. Wala silang ibang magawa kundi sumunod sa kapatid ni Nanay Alay. Kaya yun ding araw na yon, umuwi sila ng Maynila sakay ng barko. Pareho silang tulala nun. Iniisip kung ano ba ang nangyari. Bakit wala si Nanay Alay? Saan ba pumunta si Nanay Alay?
Bakit sila iniwan ni Nanay Alay? Makalipas ang mahigit isang araw, nakarating sila ng Maynila. Lutang na lutang pa rin sila at hindi makapaniwala sa mga nangyayari. Nung nakauwi na sila sa bahay nila, gulat na gulat yung mga magulang nila kasi wala si Nanay Alay eh. At saka, hindi naman nila kilala yung kapatid ni Nanay Alay, di ba? Napakarami nilang tanong. Pero lahat ng tanong nila ay nasagot nung nagpaliwanag sa kanila yung kapatid ni Nanay Alay. Matapos magpaliwanag nun, may iniwan yung sulat para sa kanila. Nanggaling ang sulat na yon kay Nanay Alay. Hindi rin nagtagal yung kapatid ni Nanay Alay sa bahay nila. Umalis din yun kaagad. Silang magkapatid, hindi makapaniwala sa lahat ng narinig nila. Maski nga yung magulang nila eh. Gawa ng si Nanay Alay pala. Nung gabing naglagay siya ng mangkok sa tiyan ni Tantan, hinigop niya ang lahat ng laso na nilagay sa loob ng katawan ni Tantan at nilipat niya yon sa mismong katawan niya. Kahit anong awat ng mga kamag-anak niya sa kanya, hindi niya yon pinakinggan. Halos sakta na rin siya ng kapatid niya para itigil yung ginagawa niya, pero mahal na mahal niya yung bata. Hindi niya hahayaang mamatay yon sa lugar niya. Wala na rin kasing ibang paraan ng pwedeng gawin. Pinatay na nila si Gudo eh. Sino pang magtatanggal ng lason sa katawan? Si Gudo lang ang nakakaalam ng pwedeng panglunas doon. Kaso nga, pinatay nila. Matapos niyang higupin ang lahat ng lason sa katawan ni Tantan, pinakiusapan niya yung kapatid niya na ihatid silang magkapatid hanggang sa bahay nila sa Maynila. Yon ang huling habilin niya bago siya tuluyang binawian ng buhay. Nagtagal yung lason sa loob ng katawan niya ng 3 oras. Kaya marami pa siyang ibang ibinilin sa mga kamag-anak niya. Sising-sisi silang magkapatid sa lahat ng narinig nila. Pakiramdam nila, parang gusto na nilang mamatay nung oras na yon. Pero wala na eh. Nangyari na. May mga ibang sinasabi pa si Nanay Alay sa magkapatid, pero mas pinili ni Kuya Remy na hindi na lang isama yon sa kwento. Pero hanggang ngayon, hindi talaga malilimutan ni Kuya Remy yung naging karanasan nila sa Iloilo. At sana, mas binigyan niya ng pansin at inintindi niya yung babala na sinabi sa kanila ng kapatid ni Nanay Alay na walang sisihan. Okay, opinyon ko sa kwento. Marami na akong pinutol na part sa kwento nila Kuya Remy. Kasi may mga ibang detalye doon na hindi na dapat kasama pa sa kwento. Sinabi ko na din naman yon kila Kuya Remy. Ayos lang naman sa kanila. Marami na naman tayong nalamang iba't ibang klase ng nilalang. Lalo pa yung kurop. Ayon sa lola ko, isa yan sa mga uri ng tiyanak. Pamilyar naman kayo sa mga tiyanak, di ba? Masyadong delikado ang lahi ng mga yan. Gawa ng kumukuha talaga yan ng mga tao para magkaroon sila ng kadamay sa sakit ng kamatayan na sinapit nila. Kasi alam naman nating lahat na ang mga tiyanak sanggol na hindi na binigyan ng pag-asang mabuhay, di ba?
Maraming pagkakapareho ang tiyanak sa mga kurop. Ang kaso lang, mas delikado itong mga kurop. Dahil umaatake yan kahit wala kang ginagawa sa kanila. Oh, baka may nakakaalam sa inyo dyan, oh. Comment nyo naman. At yung tungkol naman sa panghihigop ni Nanay Alay ng lason kay Tantan, hindi na bago yan sa pandinig ko. Kasi may mga narinig na rin akong mga manggagamot na kayang-kayang humigop ng lason sa loob ng katawan ng tao. Iba-iba lang ang proseso. Meron nga yung sa mangkok, sa kawayan, sa plastik, sa papel, sa perdible, sa hibla ng buhok, at sa makinis na bato. May mga ibang proseso pa pero hindi ko na alam yung iba. Grabe, no? Napakalungkot nung kwento. Sobrang lungkot. Pero hanga ako kay Nanay Alay para sa pagsasakripisyo niya ng buhay niya para sa mga alaga niya. Sana lahat ng nagiging kasambahay natin ganyang kabait, no? Ang masasabi ko lang, rest in peace, Nanay Alay. At Kuya Remy, Tol, Tantan, maraming salamat sa napakagandang kwento pero nakakalungkot na karanasan ninyo. Ilalagay ko yung picture ni Nanay Alay na iniskan nyo sa dulo ng video. Gaya ng hiniling nyo sa akin na gawin ko. Pabor naman, oh. Pwedeng pa-comment ako ng maraming salamat, Nanay Alay. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.